Good evening, Ma'am Good evening po, Pastor. Ayan, naigawa na kitang host din. Ayan, marami na kagad tayo. <laughs> Medyo na late lang po at maraming kasing ginagawa. Ayan, good evening po sa inyong lahat. Ayan, talagang certified na good evening kasi 7.34 na. Ayan, excited na ba ang lahat para sa ating non-farm payroll na live trading tonight? Ayan, ako na yung excited kasi every time na magkakaroon ng live na training po, no? even po training pa lang tayo, eh, talaga po nakakaba. At saka ito na po yung talagang mararamdaman mo sa tunay na pagtitrain. So sige po, invite lang po kayo ng mga friends ninyo to attend. And doon uh, dun sa mga nakapag-deposit, hindi, hindi po kasi ma-filter. No? Ang, ang plano po kasi dapat yung mga nakapag-deposit lang yung makaka-attend. Para at least yun nga po, at least na uh, ma-experience nila yung, yung live trading at hindi demo account. But uh, for some reason hindi si na naman gumana yung ating filter sa ano sa Zoom. Dapat kasi nasa waiting area lang and then ma-check po natin isa-isa by name or yeah, by name kung nakapag-deposit sila. But anyway, every ano uh, everything happens for a reason. Maari po talagang gusto kayong maka-attend para ma-feel niyo rin po no. Sige po, open a demo account para po maka uh, participate po tayo for this non-farm payroll um, Uh, training natin kasi nga po may live tayo. At may tuturo din alam ko po si Pastor Shem na strategy para sa atin, no? Uh, sa mga susunod nyo na non-farm payroll. Uh, remember, every fifth of the month po yan na nagaganap sa US market. Okay? So, again, baka meron nakapasok na bago. Ayan. Meron po ba? New as in new. New sa Forex Trading Seminar and new sa Tick meal. Meron po? Walang nagtataas ng kamay. Meron po ba? Ayun, si sir, si ma'am. Ano ba to? Rixie. Rixie? Did I, uh, ah, junior. So sir, sorry po. Uh, welcome po sa Tickmill. meal. So is this your first time sa Tickmill meal o sa Forex Trading Seminar po, or Webinar? Pwede po kayo mag-chat sa chat box. Ayan, para at least alam po natin Uh, meron daw, sabi ni Sir Emilito. Sir Emilito, are you new din po ba sa Forex Trading Seminar natin or webinar natin or new lang po sa Tickmill na webinar? So possible po kasi na new sa Tickmill pero meron na po tayong ah uh, meron na po tayong ah uh, uh, what do you call this? Experience sa Forex Trading. Ayan, meron na meron na tayong experience. Okay. So dalawa na yung nagtaas ng kamay si Sir Eduardo Ursan. <laughs> Maaring first time sa Forex trading pero lagi po siyang umahatin ng training natin. Okay? So marami na kagad tayo. So alata natin na excited, no? At least hindi po medyo, uh, medyo a little bit late yung pag-open. Bakit late? Kasi po 9.30 na ngayon ang ating non-farm payroll because of the, uh, what do you call this? BST. Ayan. So, new po sa webinar. Ayan, si Sir Emilito, new daw sa webinar. Thank you po, Sir Emilito, for spending your time with us share, or sharing your time with us. Ayan, guys, mag-release uh, this disclosure na ako, no? So, lahat po ng webinars na ginagawa po natin, no? Na actually, this is pang huli at uh, pang seventh natin na uh, webinar is this is only for education purposes. Hindi po to for investment. That's why we are uh, teaching you guys to trade on your own. Ayan, uulitin po natin. This is not this is only for educational purposes. No intention po for any investment, okay? And that's the reason kung bakit po kami ay nagbibigay ng free webinar para po ma-educate ang bawat isa na makaka-attend and at the same time ma-i-share yung opportunity. Again, opportunity, hindi po tayo nag-o-offer ng any investment, okay? So, ang pag-aaralan nga natin ngayon is non-farm payroll live trading. Excited na ba kayo? Parang hindi naman kayo na-excite. Ako lang yan. <laughs> anyway, alam ko po na excited kayo. That's why ang dami po kaagad natin. No? So, doon sa mga nakapag-open ng account or nakapag... Uh, what do you call this? Nakapag-deposit, sorry. Ayan, nakapag-register uh, ng verified account and then at the same time nakapag-deposit. Ah, uh, please ready po doon sa sa uh, tawag dito sa inyong live account. Be ready sa inyong MP4 para po at least ah uh, makasabay tayo mamaya ano? And at the same time ah uh, makita niyo mabuti at ma-feel po ninyo ano ba yung galaw na lalo na gold ang pag-uusapan natin ngayon. So doon po sa wala no? Doon po sa hindi pa nakapag-deposit or wala pang verified account, please register a demo account now. www.tickmail.com Then click po demo and then create po ng demo account para po magamit niyo for our live trading later. So sasabay po tayo no sa live trading again www.tickmail.com and then Uh, demo account or demo click nyo lang po yung demo then fill out po yung mga information uh kung pwede po siguro realistic lang po yung ating uh, what do we call this uh, capital uh, or balance na gagamitin na 1000 would do uh pastor Shep, any suggested leverage na gagamitin nila sa demo uh 1 is to 500 na ma'am para okay ayan pero so, ang advice kasi pastor ay Chef ang uh, advice natin is i-harness niyo sarili niyo sa lot size laging mababa lang less than okay ah all right so kahit mataas ang leverage but still mababa yung ating lot size na gagamitin ayun so uulitin po natin is it under uh, pro or classic uh, yung difference kasi nung dalawa, ang ang pro account po ma'am kasi uh, tighter ang spread niya, mas man, manipis ang spread. Mm -hmm. Then compared sa classic sa classic, classic. ay so, tayo. mas wide. Uh, pero sa pro kasi merong commission, uh, commission fee, commission fee mm -hmm. every time na iko-close ang trade. So y y yung commission fee naman na yon ay lot size based so yes. kung ang lot size may point zero siguro around 0.04 zero ang ang so, ibabawas lang. na fee, uh, maliit din oh, lang. So, uh, okay, po. so dun tayo sa pro pastor, no? for tonight. Uh oh para ma uh, for tonight, uh, para actually uh, dahil nga po ito ay non farm payroll, negligible naman yung commission fee and, and ng classic and uh, na na sa pro and na sa classic, mm -hmm. kasi malaki ang ini expect nating galaw ng ng oh. price ano mm -mm. po ang ah, kaya lang kasi natin pinipili ang pro as opposed to so classic ay kung tayo ay scalper. Mm mm. Yun. Kung kung scalp lang tayo meaning uh, every minute nag open tayo and nagko-close, mabilisan. Kasi mm -hmm. gusto natin ah uh, manipis lang talaga para hindi naman tayo ah uh, matagal magantay Kasi yun po mm -hmm. ang, ang nature ng scalping. Ah uh, yung pulot-pulot lang, kurot-kurot lang ng maliliit. Ngayon. So, kung hindi naman po kayo ganun at talagang gusto nyo na uh, disiplinado, may risk-reward ratio, i-apply nyo yung 1 is to 2, uh, wala pong difference kung mag-pro kayo at mag-classic. Kasi ang iniintay nyo. For nights, ano, Pastor? For nights uh, live trading natin, uh, is it uh, mas uh, suggested ba natin na pro or classic? Uh, kahit alin po. Pero sige po, uh, para lang sa continuation, uh, ipro na lang po muna nila. Okay, kung sa ayan. Kung sa so, mo, instruction uh, ni Pastor, no? Demo account. Ang pipiliin po natin is pro. Pro account po. And then 1,000 yung ating balance para realistic po. Pwede natin makamit or pwede natin maideposit. And then ang leverage, ito doon na raw. So 1 is to 500. So again, ang magiging lot size po natin mamaya is 0.01 para po ma-feel natin at tama lang po talaga as beginners na mag-0.01, especially with that kind of balance. Okay? So guys, before we start, so mar ano, uh, alam ko gustong-gusto na nilang marinig yung magiging discussions natin for tonight kasi may tuturo na strategy si Pastor sa ating lahat. no So be ano po, attentive po sa pagpakikinig uh, and at the same time, uh, mag-register na yung mga wala pang demo account. Sabay po tayong lahat, ano, para mas ma-feel nyo po yung galaw ng market sa non-farm payroll. So, again, dun sa mga bagong umatin po tonight, and uh, we welcome you guys, and at the same time po, ah... Uh, inform lang din po namin kayo no na every time we we start po the webinar we always start with a prayer and we close this webinar with a prayer also so ngayon po uh, we do respect your faith your religion and your organizations but uh, please join us po sa pagpray natin for tonight so since si pastor yung speaker ako na po yung magli-lead i'm inviting everyone to join me Okay. So Father God, we thank you for this wonderful night. Nakasama po namin sila na magwi-witness ng uh, isang event sa US market na kung saan is maraming nag-aabang dahil sa lakas ng galaw. Uh, maaari pong may kumita, may uh, maaari din po sa kabila ay opposite ang maging ang uh, maging kalabasan. But uh, thank God that andito po kami uh, ay at matututo at ma matuturuan ng tamang uh, pag trade sa ganitong event. Lord, uh, give us wisdom and knowledge same as dun sa, sa guest namin, guest speaker namin, si Pastor Shem, sa pagtuturo sa amin and uh, let his experience and expertise be transferred po sa amin at maintindihan po ng lahat ng nakikinig at lahat ng uh, participants namin for tonight kung ano po yung aming uh, pag-uusapan at i-discuss. And Lord, we pray na ma share din po namin itong aming uh, bagong kaalaman at uh, opportunity sa iba na hindi lamang po magi-stay sa amin. Okay, Lord, maraming salamat po sa lahat ng biyaya, sa lahat po ng pagpapala at sa sa inyo pong uh, grace na ibinibigay sa amin every day. We give you back all the praises and glory in Jesus' name. Amen. Ayan. So, guys, again, good evening sa inyong lahat. So, Maraming salamat po at sa pag-join nyo sa prayer. So alam po, excited na kayong lahat. So i-introduce ko lang po yung ating speaker for tonight. Again, uh, pang ilang beses na po natin ipinapakilala. alam ko po, po na ilala nyo rin po a very approachable and accommodating po si Pastor Shem. Siya po ay nag-trade na ng 12 years, again, sa stocks trading po or sa stock market. And then he chose po to trade forex trading for whatever reason, sabi nga ni Pastor, eh ikukwento niya yan ulit you no, know, for the sake of the newcomers or yung participants natin for tonight. So again, um, uh, let's welcome Pastor Shem Cristobal, our guest speaker for tonight. Pastor Shem, good evening ulit. Good evening po, Mang Sally. Good evening po sa mm uh -huh. bawat isa na uh, ngayon. Ayan. Yeah. So last last night na po natin ng ating webinar for this week. Uh, hopefully, I Uh, next year, uh, meron uli ibigay ang tikmil na, na mga free webinars. And yung binanggit natin long last uh, Tuesday na na intensive training program, ayon sana po ay uh, kung gusto nyo nang uh, ma matuto ng yung mas malalim na madetalye, po ay i-approach po natin si si Sir Alvin Luque. Ayan. Yeah. Ma'am Sally, pwede pong pa-promote raw si yeah. Sir Alvin as na panelist. Na ayan, okay. ayan na Thank you po. <laughs> Apo. Medyo na lang. Sorry po. okay lang po ma'am. Ayan, thank you po. At uh, so ngayong gabi ay ang focus natin ay um, non-farm payroll or NFP. yan NFP. At ito ay every first Friday of the month uh release economic uh, indicator ito uh, it's an data na inaabangan ng buong mundo ng buong forex community ayan at ang ititrade natin ngayon ay ang gold so kasi i believe marami kayong balita na uh, parang malakas kumita o so kita ang kitaan sa gold. So titingnan natin kung gaano katotoo at ano ang ating gagawin para maka-prepare, makasabay sa paggalaw mamaya ng market mamayang mga 9:30 PM. So yung additional info about uh, bakit ako lumipat ng uh, forex trading is simply because uh, ang schedule ng trading ng forex ay 24-5. No? 24-5. Ibig sabihin, mag-start ito ng Monday, 5 a.m., matatapos ng Sunday, ay, sorry, Saturday, 5 a.m. Ayun. So, kung kung ikaw ay uh, may work sa sa araw, uh, sa gabi, pwede kang mag-trade unlike sa stock market ng Philippines, ang schedule lang niya is 9.30 to 12 noon and mag, magkakaroon ng recess, babalik nang 1.30 up to 3 p.m. So, yun. Kasabay din ang oras ng pagtatrabaho mo kung day shift ka. So, mahihirapan kang mag-trade. Plus, pag holiday ang Philippines, close din ang market, ang stock market. Like ngayon, uh, December 8, uh, holiday ang Philippines. Walang walang trading ang ang stock market pero ang forex yan nandito tayo at uh, pwedeng mag-trade so yon uh, yun ang isang advantage ng forex trading uh, at ma ma makakapitalize mo ang iyong oras na nagtatrabaho ka at the same time uh, nagsa side hustle ka dito yun okay so yun lang siguro yung isa pang additional info about the bakit ako nag uh, stick sa sa forex although may mga accounts pa naman ako sa stock market more on ano na lang talaga siya very long term no very long term yun naman ang pinaka ideal dun sa stock market eh uh, kunin mo na lang siya uh, 10 15 years from now at ang iyong pinaka basic approach is accumulate shares along the way pag may extra nakinita ka sa Forex, magpondo ka sa stock market para meron kang dividendo every time na magre-release ng dividend ang iyong napiling stock. Um, yun. So, basically, ganun lang. Um, sabi nga ni, sino bang nagsabi nun? O, hindi ko matandaan, uh, do not uh, put all your eggs in one basket. Ayan. So, hindi lang Forex, mag stock market din kayo yan. at uh, iba pang mga businesses na gusto nyong, uh, i engage no ang kagandahan lang kasi sa forex business yan si Warren Buffett po, sabi ni Ma'am Sally thank you po um kagandahan lang ng forex as a business is una versus traditional wala kang warehousing wala kang kailangang i-warehouse, wala kang customer na kailangang i-satisfy, wala kang uh, mga reports na gagawin sa sa government, wala kang babayaran mga fees. Yan, pag itinitreat mo to as a business, uh, hindi ka bounded ng mga feedback ng customer. Ayan. At sarili mo, kumbaga ikaw lang, sarili mong oras, sarili mong pagpaplano at yun lang naman ang gagawin mo dito sa forex trading. Uh, kailangan mo lang turuan lagi ang sarili mo at makipag-partner sa mga seryosong nagtitrade at in in due time, irereward ka niya. No, uh, irereward ka. As long as uh, diligent tayo at disciplined. Ayan. Okay. Hello from Papua New Guinea, Sir Roberto. Thank you. <laughs> Thank you po for joining. May isang naunang nagtanong po, uh, why is that every time magset ako ng new order, laging sinasabi, invalid SLTP? yan Ang posibleng pong scenario is yung ating SL ay, sorry, step back ako. Ano kayang order ang ginagawa po ninyo? Buying or selling? So for example, nagbabay kayo, nag-open kayo ng buy order, ang SL nyo po ay dapat lower than the current price. At ang TP nyo ay higher than the current price. Pagka nagbaliktad po yon nakabuy order ka, tapos ang SL mo ay higher, uh, invalid po yon Hindi siya papasok na mag-materialize -ma na order. Actually, hindi mo naman mapipindot yun eh. Dahil nga sa settings mali hindi tama ayon ang kung magse-sell ka naman at ang SL mo ay nasa baba or lower than the current price hindi rin niya allow ng system yon ayon so most likely yun po yung nangyayari ang ang pwede po n'yong gawin ay uh, gumamit na lang kayo ng quick trading no para sell or buy. Click nyo lang doon. Then sa kanya na lang po i-update yung order nyo for the SL and the TP. O, yun. Para maka, kumbaga makapuspwesto na muna agad kayo. Ayan. Unless ang inyong ginagawa ay pending order. Ayan. Pag pending order, uh, talagang kailangan nyo po din sa order dialog window. Dialog box. Doon po ang set, set up nung inyong pagpi-place ng order. Ayan so hopefully ma, ma malinawan pa ng konti yung tanong kasi medyo general ang ang tanong po natin um a Mr. or Miss Anonymous attendee okay so may, uh, may isa pa uling tanong si Sir Brandon nabasa ko sa fxstreet.com ngayon Euro USD forecast euro could extend recovery on a weak NFP print. Are we expecting that the US dollar will weaken tonight and that the gold and other currency pairs will increase its value against the US dollar? So ang intindi ko po dyan ay uh, weak, in-expect nila na weak ang NFP. Yan. So pag weak ang NFP, either up or down na, na movement, hindi ganun kalaki. Yun ang parang intindi ko po doon. Yan, doon sa sinasabi dito. So pag ganun, um, ang mangyayari din kasi is, ano, ang mangyayari din kasi is, magpo-progress din naman siya based dun sa data na i-release. Kung yan ay good for the currency, no good for USD, we buy, USD XXX pairs. 'Yon yun naman ang ating approach diba? Sa fundamentals last Wednesday. Pag 'yan ay bad for the USD, then we sell XX USD XXX pairs. And vice uh yung reverse naman, pag 'yan ay good for USD, we we sell XXX USD. Kapag quote currency ang USD, sell tayo don and we buy kapag bad ang for the USD, we buy yung mga pairs na code currency ang ang USD. Yan. So yun, yun pa rin naman ang sinasabi lang nila, baka raw weak. Ibig sabihin ay mahina yung galaw na ng NFP ngayon. Yan. So tingnan natin mamaya. That's one one info na maganda nating narinig and uh, hindi naman mababago yung approach natin no hindi mababago yung approach meron tayong i, i, i present na trading approach at uh, magagamit natin yon pa rin yon magagamit pa rin natin yon kahit na sinasabing weak ang movement ng NFP yon uh, okay ano po ba ang non-farm payroll at ano po ba ang impact kay market yon ito na po ang ang definition ng non-farm payroll yan change in the number of employed people, na yung aking screen eh. kaka ko lang po ah. Change in the number of employed people during the previous month. Yan. Excluding the farming industry. So ang tinitingnan po dito ay yung mga uh, white collar jobs. Yan. So excluding the farming industry. Ilan ang mga uh, may trabaho nata na citizen sa US. At alam naman po natin pag mayroong trabaho ang mga tao, may capacity to spend. At pag may capacity to, to spend, magmo-move ang products and services. Pag nagmo-move ang product and services, maganda ang ekonomiya. Pag maganda ang ekonomiya, maganda ang perception sa uh, currency, sa US dollar. At pag maganda ang perception sa US dollar, maraming investor ayan so yun po at sa atin naman na mga traders dahil good for the economy no kung maraming employed uh good for US dollar we buy the US dollars eh uh, na, pag siya ang uh, base currency we buy USD XXX pairs pag siya naman ay quote currency we sell that XXX USD pair So ito po ang non-farm payroll. Yan, yan ang basic uh, definition niya. Okay. Saan po magandang makita ang FX News website to articles na nagsasabi ng possible results ng NFP or any other high impact news? ah uh, Sir Eusebio, sa forexfactory.com lang po kami, ako, nag nagbabase. No? Forexfactory.com um, merong merong special site ang Tick Mill Traders Hub I think yon no Traders Hub tingnan ko nga sa site ko mga collections uh, yeah tra Tick Traders Club Yan. kung kayo po ay Uh, verified account user na no ay pwede po kayong mag-sign up for access sa Traders Club ng Tickmill. Yan. So kung good source ng kung good source ng information dito na tayo sa Tickmill para hindi tayo masyadong lalayo kasi alam naman natin um marami talagang pwedeng sources no at good kung tayo ay talagang interested magbasa yan yan nga po kasi yung ano nang fundamentals fundamental people in fundamentals and people in the technicals ako po ay more on technicals kaya po ang aking title kung nakikita nyo ay technician yan hindi po yung technician na kumukumpuni ng kung ano-ano <laughs> yun kasi ang unang naiisip. Technician po ay technical term for people engaged in technical analysis. Yan. At meron po yung isang grupo yan sa US na sincertify nila. Ayun. So wala pa ako doon. No, hindi ko pa achieve yung ganun na sincertify nila na market uh, technician. May pag-aaral ko yun, may ilang levels of examination para masabing certified, ano ka talaga, market technician. Yan. O, ibig sabihin, gumagamit ka ng technical analysis para uh, mag-analyze ng market. Ang fundamentals po kasi, yan, sila yung mga mahilig mag uh, uh, Nabibreak ba yung sound ko? Okay ba yung sound? Sorry? Uh, medyo napuputol minsan, Pastor Shen, pero ngayon okay na. Saglit lang po, mama. Okay. Saglit lang po. Okay. Sige po. Yan. Uh, okay. Ang sinasabi ko po, yung mga fundamental people, talaga mahilig sila magbasa ng articles, mahilig sila mag-analyze ng mga news. Yan. Yun po yung kanila. Kasi uh, mas inclined sila doon. Yun. Ako po, more on chart reading. Ayan. Kung ano sinasabi ng chart, doon ako. Except, pag may mga high impact news. Ayan. So, pag may high impact news, doon tayo nag employ nung single technique approach natin. Wait for the results to come out. Then, measure if it's good for the currency or not. If it's good, then we sell it as long as it's the code currency. If it's good and it's, uh sorry, we sell. If it's good, then we buy it. If it's the base currency, and we sell it. Kapag siya ang code currency, if the result is bad for the currency, then we sell pag siya ang base currency and we buy pag siya ang code currency. So. generic approach po yon pagka may fundamental high-impact news results. At yun din ang ginagawa natin for uh, NFP. Ang kaibahan nga lang po ng NFP, malaki ang galaw niya. Especially kay Gold. Uh, later makikita natin, uh, papakita natin yung last month na, na nangyari kay Gold. Nagpumalo siya ng first minute pa lang niya, pumalo na siya ng 90 around 90 pips. No? Around 90 pips. Isang minuto lang. O pagka-release na pagka-release. Pumalo na siya ng ganun. Tapos after uh, siguro mga 10 minutes, nag-peak pa siya to around 150 pips. Yun ang, yun ang gusto nating masakyan. No? Yun ang gusto nating masakyan. Ayan. So, yung, so yung tanong kung ano po ba magandang uh, website, uh, anything is okay. Although hindi talaga ako makapagsuggest kasi nga hindi nga po ako fundamental person. Ah, uh, 'yun, yung Traders Club uh, ng Tickmill, mag-join po tayo dyan at may mga uh, uh, advanced people na talagang bihasana na at nagbibigay ng na kanilang insight. Pwede po tayong makinig sa kanila jan. Okay. Ah, uh, uh, next question, what time po ba Philippine time nag-open ang New York session? Ngayon po ay naka DST, 9 o'clock po ng gabi, 9 p.m. ang ating New York session. At 9.30 naman yung NFP mamaya. Sa pag, sa pag-place ako po ng order, uh, pending order, nag-buy ako, then tinamaan ang presyo na gusto ko, automatic ba siyang magbabay o may gagawin pa akong steps? Uh, automatic na po. Basta pending order, no? pending order at may buy ka doon, buy stop. No? Buy stop. Pag dinaanan niya yun, nilagpasan niya, um, automatic, ipi-place na ng system yung order mo at meron ka ng order. Kahit ikaw ay hindi naka kahit hindi ka naka-check, naka, naka sa screen, kahit na naka-shutdown ng iyong uh, laptop, kahit na naka-off ang iyong cellphone, mapi-place yun. kasi 'yung order mo ay naka-record sa server ng broker. Nakasubmit na 'yon kasi pending order siya. Eh. Ayun. So, wala ka na pong kailangan gawin. Ayun, okay. So, salamat po sa mga tanong. Uh, let's move forward sa discussion. Yan. Ang oras po ng ating MetaTrader application ay kakaiba sa oras natin sa local time. Ang 9.30 po ay 16.30 mark sa MetaTrader. Ayan. So, pag hinanap niyo po yung mga previous NFP or previous news ay iba po ang oras na sinusunod ng MetaTrader. So kaya sinasuggest po natin na magkaroon tayo ng document mapping para every time i-check na lang natin. Yun. Pero kung mabihasa kayo kayong mag-convert ng GMT to uh, local time natin, wala naman problema yon Pero para mapadali, isulat na lang po natin tapos tingin-tingin na lang. Yan. Wala na masyadong computation navigate uh, MT4 yes sir Ray mamaya po ay may demo tayo kung paano gamitin ang MT4 sa pagseset ng ating mga orders especially ngayong non-farm payroll so ito ito po yung sinasabi nating generic uh, approach natin for trading fundamentals and specifically sa NFP ang um, approach ay kung may open positions tayo i-close muna natin. No, i-close natin prior to 9:30 PM. Kung anong oras yung NFP, pag DST kasi 9:30 sa regular days ay 8:30 PM. So prior to 8:30 siguro mga 8:25, yan, 9:25 ngayong may DST, wala na tayong open position. Tapos may naka-set up na yung ating mamaya na i-discuss na shotgun trade yung mga positions natin doon. Tapos ang less risky approach ay ito. Ito yung sinasuggest. Less risky. Magantay ng resulta. Yun ang hindi ka masyadong apektado diyan. Yung balance mo uh, protektado, yung capital mo protektado kasi hindi ka nag hindi ka naga anticipate hindi ka nag hindi mo pinapangunahan ng market. 'Yun ang sinasabi. Oh, ah, pag ganoon ang ginawa mo, hintayin mo ang resulta. Tingnan mo sa forexfactory.com kung good for the currency, for, good for USD ang result. So magkukulay green 'yon kung 'yun ay good. At alam mo na ang iyong gagawin. Pag yun ay good for the currency, you sell any pair na quote currency ang U.S. dollar and you buy kapag ka naman ng U.S. dollar ang base currency. But if the result, economic data is bad for the U.S. dollar, then you buy any pair na quote currency ang U.S. dollar and you sell kapag ka naman siya ang base currency. Yan. So yeah, nag apply yan sa uh, currency pairs and even sa gold. No? And even sa gold. But then again, sabi nga natin, the market wields the final justice. Market will decide. No? Market will decide. In, ano lang tayo eh. Sumasakay lang tayo sa wave. Ayun, uh, kaya nga hindi natin sana pangunahan dahil nga maliliit lang tayo napakaliit ng balance natin. So, protektahan natin ang balance natin. Okay, may mga tanong, uh, coach, employment claims ba ay related sa NFP? Uh, may employment claims din yata today. Tama ba? This forex factory uh, employment claims. Ang employment claims ay hindi tawag dito hindi entirely related sa NFP kasi ang NFP ay independent uh, economic indicator every first Friday of the month ang NFP ang employment claims I believe ay ano ba weekly weekly ba siya nire-release yan tingnan na natin sa forexfactory.com share ko yung screen ay kita na po ba? Ah, ang ang meron naman niya ay unemployment rate. Ang ang employment claims kahapon yatay no Ah, oh, kagabi. O oh, ayun, siya nga yung every Thursday. Ayun. So Sir Brendon, eh uh, Brendo, sorry. Sir Brendo ang employer unemployment claims hindi pala employment claims, no? unemployment claims ay every Thursday. At yan ay high impact news every Thursday. So imagine niyo kung every Thursday kayo mag, mag, mag-trade 9.30pm, okay na yon kasi magalaw ang market that time. Sure yon So weekly, meron kang uh, cash flow. Parang ganun. Pwede kang, possibly kang mag-gain. So, ischedule nyo na yun. Every, every Thursday, 8.30pm, no? Or 9:30 pag DST, uh, 'yun ang inyong ka-date, ang inyong account, no? At kayo ay magti-trade. Sakit lang naman 'yan, no? Mga 1 hour maximum, okay na, no? So minsan nagsasabay sila, minsan hindi, no? Pero ngayon ang kasabay ay an uh, employment rate or unemployment rate. Yan. Ang un unemployment rate ay sinasabi na monthly din. At kasabay nga siya lagi ng NFT. You know? Released monthly, usually on the first Friday after the month ends. Okay, yan. Okay. Yung ibang tanong, uh, siguro, masasagot natin sa mga susunod. no oh, I-continue muna natin yung discussion ng NFP. Yan, baka mabitin tayo dun sa... Yan. Okay. The interesting itong tanong na tanong. Pag multiple news, uh, katulad na nakita natin, tatlo ang high impact news. Okay. Uh, alin sa kanila ang talaga magpapagalaw. Ayan. Ang market po ang magde no? Pero yung NFP kasi, siya yung talagang uh, pinakamatagal na na uh, kahit siya lang, no, ang news ay gagalaw ang market. Ayan. So yung mga experience natin, may mga minsan tatlo, apat na high impact news. Maganda sana, pare-pareho kasi sila ng result. Kaya lang minsan dalawa doon ay green, dalawa doon ay red. Dalawa ay good for the US, dalawa ay bad for the US. So, hati din ang market. Ayan. At pag gano'n na, best ang wait for the result talaga. Ayan. Kasi hindi, hindi mo nga alam eh. Walang nakakaalam. So, kung mayroon na nakakaalam, ay siguro yung mga nasa uh, bangko banko talaga, yung may mga malalaking firms no sila lang pero tayo nagaabang lang kasi tayo eh yan. so hindi natin ma malalaman until nandiyan na no nakikita na natin sa screen but for NFP ang gusto natin dahil alam natin na malakas naman ang galaw talaga niya ay mabantayan na natin kung saan ang direction na punta niya hulihin agad natin So an as an exercise, yeah. So non-farm employment change data or NF NFP data, Lumabas, ang aktual ay six 336000 Ang forecast ay one 171000 Is this good for the currency or bad? Sige po, yung unang sasagot ay may points. Is it good for the currency or bad? Sabi ni Sir Brendo ay good. Michelle, good, good, good. Hindi pa po tayo nagtatanong ng buy order or sell order. Ano? Hindi pa po. Ang tanong pa lang natin ay good or bad? Yan. So, so sa mga sumagot na good, yan, tama po. It's good. Therefore, ano ang ating trade order? Yun ang second question. Ano ang ating trade order for Euro-USD? Yun, sumagot na. Ma'am Sally, so dalawa po yan. At pakirecord na lang po. Thank you po. So, do sa unang tanong ay good ang sagot. Sa ikalawang tanong, ang sagot ay cell. So sila yung makaka yung first three na makaka-receive ng mga points natin. So hindi ko nilagyan ng kulay para mag-isip tayo, no? Actual greater than the forecast is good, no? Kasi nga job creation 'to eh, mas maraming may trabaho. Uh, mas mas good for economy. yan, So thank you po sa pag-participate. At ito nakita na natin to last Wednesday. Ulitin lang natin ngayon. Um noong August 4, 2023, bad for the USD ang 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 non-farm uh, employment change data. Therefore, nag-buy tayo. So tama, buy ang market. However, noong September 1, no, I good for the US currency ang non-farm employment change data ang market naman decided to buy so nangyayari yun talaga nangyayari talaga for euro usd now nung october 6 nung october 6 ay good for the us dollar ang non-farm employment change data kaya we sell Euro USD. At yun na nga ang ginawa ng market. Nag-sell ang market. So this is good. So yung September 1 is an exception. At hopefully, hindi siya mangyari ngayon sa atin. Yan. hindi siya mangyari ngayon sa atin. Na mas maganda sana, isang direction lang. At direction kung saan, by definition, susundin niya. If it's good for the US currency, ay magbabay ang market ng gold. Tama ba sinabi ko? O baliktad. If it's good for the US currency, dapat mag-sell ang market sa gold. Pagka uh, bad for the US currency, dapat mag-buy ang market sa gold. Okay, so analyze natin. Yan. This is November 3, no? November 3 non-farm payroll or non non-farm economic uh, employment change data at ang result nun ay 150k yung actual ang forecast ay 178k so therefore this is bad for USD pero nagbuy ang market kay gold okay nagbuy ang market kay gold so it's um, reverse, no? Reverse ang ginawa ni market at nangyayari 'yun. At ito yung sinasabi nga natin na uh, nangyayari. On the first minute, no? Nung pagpatak ng oras na nag-release ang market, nag-spike na siya at umabot hanggang ayon, so mga 90 pips, no? Yung inabot niya around that Then, sa mga sumunod na minuto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 minutes, nag-peak siya. No? 15, 16 minutes, nag-peak siya, tapos bumaba na siya. So, ito ay around 150. No? I think 150 pips yan eh. So, ganun ang from, ano, from here. From here, ang measurement. Yan. So, itong range na to. Hanggang doon ay 150 pips in just a matter of 16 minutes. Kung ikaw ay nakasakay, kahit malang 100 pips, o di ba? Okay na. Yan. Sa isa rin pag-analyze natin no nung, nung, last na nangyari, ah uh, kumakita natin dito no, napaka kalma. Ayaw gumalaw ng market. Ano? Ayaw gumalaw ng market. Tapos ilang minuto bago uh, mag 8:30 ng November 3, uh, nag-spike up siya. Parang nagsabi no na pataas tayo. And then halos gumagapang. One minute before 8:30, bigla naman binagsak ng market binagsak ang market, no? Binagsak ang price ng market. And bumagsak siya around 40 uh, pips, no? Around 40 pips. Yan, from here, no? From here, around 40 pips. Ayan. So gagamitin natin yung data na 'yan sa ating pagpi-prepare for this month's NFP. Yan. So may may ganun palang mga galawan Okay. Yan. Uh, clear muna natin yung ano, uh, drawings. Ayan. Okay. So another application ng ating inaral na Fibonacci retracement tool. No? Um, nung mag pick siya at bumaba na, yan, so naka three, oh, five 5 candles na bumaba na. Pwede na tayong mag-plot ng uh, Fibonacci retracement. Meaning abangan na natin saan kaya posibleng pumunta, mag-reverse, magkaroon ng mga reversals. Ang ang Fibonacci levels kasi uh, yun ang support and resistance potentials. So ang dahil ito ay pataas ang price, ang banat mo, ang hugot ang banat mo nung fibonacci is from down kung saan siya pinakahuling uh, iniisip mo na price at babatakin mo dun sa pinakamataas na price ang pinili ko ay itong almost support ng previous uh, engagement no mga data bakit hindi ko to pinili yan bakit hindi ko to pinili in fact dapat Pipiliin ko yan. Kaya lang, ang logic ko kasi, nangyari kasi yan, one minute prior, uh, parang one-off. Di ba? One-off. Eh, compared mo dito, no? compared mo sa nangyari dito. Dito, matagal tong uh, inangatan na hindi bumaba dyan sa price na yan. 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 So, ito yung ito yung pinili ko na pinaka mababang value nung aking Fibonacci retracement. So, binata ko from here, pataas. Yun. Tapos, automatic, magagawa na siya itong mga lines. No? Ito yung ating uh, ano bang zero, no? zero, zero level. Ito ang 114, 11.4%. No? Then, 38.2 50% 61.8 88.6 and 100%. Ayun. So 'yung nagtatanong before, paano gumawa ng red zone, no? Ah, uh, pag ang batak mo kasi is from bottom to top, green zone ang ma-ma-register ma ma -re mo. So ito 'yung ating green zone, 'yung partner ng 50 and 61.8%. So napakasimple lang pag green zone, no? Pag green zone, nasa baba ni ni 50 yung 61 61.8 natin. Pag yan ay nasa taas niya dahil ang batak mo ay from top to bottom, no? Pag ang batak mo ay top to bottom, ang red zone mo ang makikreate mo which is yung uh, 50 and 68 61.8 percent yon red zone yon Okay? So, yun ang color coding definition or identification ng green zone and red zone. Pagka ang batak mo na Fibonacci ay pataas, you are creating a green zone. Pag ang batak mo ay pababa, you are creating a red zone. Dun sa pair na 50% and 61.8%. Hopefully malinaw yun. Okay. So, ano ang nangyari? Nang binatak natin pataas, Ayan, no. Nag-reverse siya summer sa middle. Ayan, which is good, no. Kasi reversal zone talaga ang 50%. No, reversal zone din 'yon. At medyo ni-respect niya, no? Yung yung green zone natin, ibig sabihin nag- nag tayo dito. So kung dito ka nag-abang sa green zone na 'to, kumita ka ng kumita ka rin, no, for for a brief moment pero hindi niya na contain nag nag reversal na uli siya dun sa next uh, pairing no ayan. so itong mga pairs na to kaya kaya yan nandyan, ayan ay, ang mga kumbaga pair na inaabangan natin so ito ay pag ang batak may pataas ano rin to green zone to ito ang iyong red zone naman yan red zone yan ito green zone ayan. dahil pataas pagkabatak may pababa no oh, it pag ang batak may pababa halos pareho din no yung nasa baba yun ang iyong green zone pa rin yung pair ng na, na, na yung nasa taas naman yun din ang iyong red zone yun. yung mga extremes ang nababago lang ay yung gitna yung kung nasaan si 61.8% pag siya ay nasa taas ni 50% red zone yun pag siya ay nasa baba katulad nito green zone siya. Okay? At nakita natin, no? Burahin ko muna uli ha. Ah. Mga drawings. Nakita, nakita natin, sabi nga natin, after 3, 4, or 5 candles, no? Or, pag nakita natin na lumampas na dun sa 11.4%, no? Ay, yung candle, isa o dalawang candles, no? Pwede ka nang mag-speculate or mag-predict. Ayan at nakita natin nagkaroon ng reversal no nako contain dito ayan tapos ni respect for a brief moment then ni respect dito ayan tapos ayan no ni respect din siya yung pair na to 30 uh, 8.38.2% saka yung 50% Yan. Ano rin yan eh. Uh, strong region din yan. Okay. So yun lang yung mga aabangan natin no na area so kung nakita natin na from here for example from here nakita natin yung umaangat yan kahit na nakaangat na yan pwede ka na, pwede ka pa rin magbuy at ang sell mo na unang sell mo ay dito pag pagpalo niya ng 61.8 kasi posible yan na mag-reverse kasi key level yan ng Fibonacci. In this case nga lang, hindi siya nag-reverse. So pag nilagpasan pa rin niya, no nilagpasan pa rin niya uh somewhere here. Uh, pwede kang nakabay uli. you know So sa area na 'yon at hinold mo na siya. And, at kung meron kang iba pang indicator like siguro yung uh, pinag-aralan natin na stochastic, yun ang makakatulong sa iyo kung magse sell na ba ako. Nandito sa key level na to, titingnan ko kung stochastic nasaan na siya. Baka naman kalalampas pala niya ng 50%. Uh, level yung stochastic natin. Ay strong itong move na to. Niyon, kaya hold ka lang. Yung mga ganong decision ay na nagagawa natin dahil meron tayong mga indicators na tumutulong sa atin to decide. Okay? So Mamaya na Bakit ko dinis kasi yan? Kasi mamaya uh, 9:30 No, mamaya ang 9.30. Doon lang tayo siguro sa first two minutes. Kasi tapos na yung ating uh, oras. Ibig sabihin, once na nag-spike na siya, saan man siya pumunta, at tumama, tinamaan yung ating um, ipi-place na pending order, <clears throat> at meron, na-claim na natin, nag-take profit na tayo. No? Doon sa mga first two minutes, three minutes, nag-take profit na tayo. <clears throat> okay na yon satisfied na yung mga traders na gano'n. Pero yung mga mag-aantay kung anong magiging peak, yan, gamitan nyo ng uh, Fibonacci retracement. So, itong Fibonacci retracement ay para dun sa mga nag-aantay ng 10 to 15 minutes. Kasi papakirandaman nila yung market. Yan, so, para sa inyo to. So, kung hindi kayo agad sasali, no, abangan nyo yung uh, peak at uh, mag maglagay kayo ng ng ah uh, dito ng Fibonacci Retracement para makita nyo kung saan kayo uh, papasok ulit. mag entry yan or ma kasi pag na nalagyan mo niyan pwede ka nang nag-sell ka na dito eh no nag-sell ka diyan at hopefully nakapag ka dito yan okay na yon satisfied ka na tapos nung makita mong bumaba dito ano yung pwede ka nag-speculate na nung uh, turn of the ano turn of the hour or turn of the minute nakita mo umangat na siya yun pwede ka ring nag sumabay no at in i, -i tabok don na nilak nilakasan mo ang loob mo lalo na kung nilagpasan niya yung key level na to yun so para sa inyo tong Fibonacci yung kaya ko siya diniskas yan so kung hindi kayo sasabay dito sa una, yan. Ito yung pwede nyo gawin, gawin later on. So, ang dami pa niyan. Possibility na kumita kayo. So, nung tumaas siya doon, nilagpasan na naman niya. At malaking uh, red candle to, you know, tinatawag. Malaking bagsak. So, you know, pwede kang nag-sell dito nung malampasan. At ang um, iyong take profit ay uh, pwedeng dito. No? Malaki na yan. No? Pwede na yan. Or, inintay mo na lang no, na kung anong gagawin niya pag pinasok niya yung uh, green zone. Green zone kasi ito eh. No? So the moment na nag-reverse siya, no? so halimbawa hindi mo kinat dito, hindi ka nag-take profit dito sa 50%, nakasell ka dito eh. Inantay mo na bumaba. Ay nung umangat na siya doon, yon doon ka nag No? Doon ka nag-cut. Kumita ka pa rin. Nung mas malaki yung kinita mo. Ayan. And then, nung makita mo na nag-register ng dalawa pang candles, ayan, ito, dito ka uli mag entry Ayan, sa part na to dahil siya yung pinakahuling ano eh uh, low. Ayan. So maraming pwede ka pang kita ang gawin, no? So hindi lang yung uh, tawag dito, hindi lang yung gagawin natin mamaya na aabangan natin yung 830, yan, may mga papestohan tayo. O, 9.30. Hindi lang yun ang pwede mong gawin. Kaya yung iba, iniintay na yung, sige, mag-settle muna kayo. Kasi may risk. No? May risk involved yung sa tinatawag nating uh, approach na gagawin natin. Yan. Ano ba yung risk involved dito? Ito na, i-demonstrate na natin. Uh, ang tawag sa approach na to o sa trade strategy na to ay shotgun trade. So minana ko lang yung, yung term na yan. No? Shotgun trade. At sa shotgun trade, wala tayong nilalagay na stop loss. Wala rin tayong nilalagay na TP. Ang ginagawa lang natin, nagpi-place tayo ng mga pending orders. Mga. So dalawang pending orders. Isa sa taas ng current price at isa sa baba ng current price. At ang gusto natin is pag nag-spike up ang ang price pag release ng data, nakaabang na tayo doon. So yung ating pending order doon ay sige, anong tanong ah sige, point system. Ano ang pending order mo pag ikaw ay nakaabang sa taas ng current price, ano dapat ang pending order mo doon? Pakisagot po. Kung na, napakinggan natin noong Tuesday. Ano pong pending order? Ayun. Buy stop. Pag nasa taas ang iyong um, uh, so itong current price, no? Pag nag-place ka dito ng pending order, Tama po. Ito ay buy stop. Yan. So, so yung mga sumagot po ng buy stop, Ma'am Sally, maraming salamat po. Yung top 3 ay may points sila. Yan. Buy stop. Yan. Para pag nag-spike ang price, pag release ng data, no, nag-spike siya, nakaabang ka na doon. Sakay na. Yan. At ang counterpart niya, dahil shotgun trade to, ay meron po tayo dito sell stop. Ito naman ang ina si, ipiniplace natin na pending order dun sa case na what if biglang ibagsak ng market ang price. Mag-aabang din tayo dun. So, ah uh, double barrel, shotgun. <laughs> Yan, kaya siguro tinawag na shotgun. No? ah uh, multiple barrels. Nakaabang na tayo sa pag-akyat ng price, nakaabang din tayo sa pagbaba ng price. Okay. So ang primary risk dito, ang primary risk dito ay what if ang ginawa ng market uh, nag-spike up, tinamaan yung buy stop mo, tapos saka naman siya binaba. yan. Pababa mo naman pala talaga siya. Kaya lang, kinuha muna niya yung buy stop position mo. Yun ang risk. Isa sa risk. At pag nangyari yun, uh, sorry. At dapat tanggapin mo, nakasama yan sa uh, nature nung approach. Kasama yan sa nature ng shotgun trade. So ngayon pa lang, ay mag-decide ka na. Will you do shotgun trade? Or will you uh, opt to do the less risky, wait for the result first. Mga 10 minutes, 15 minutes. Sige, mag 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 ano kayo diyan? Magkagulo. Pagkatapos ng 10 minutes, 15 minutes, saka ako sasakay. Less risky 'yon. No, less risky. Kasi nga ito ang isang associated risk ng shotgun trade. Uh, minsan, katulad ng nakita natin, no? Biglang binagsak no? 40 pips, no? Binagsak 40 pips. Tapos uh, eh kung naka 40 pips ka, di tinamaan yung sell stop mo. Eh bin, tapos saka biglang pinataas ng 150 pips. So, so sorry. 150 pips. Yan. Pag tinamaan ba si buy stop, exit mo na sell stop. Yes, sir, well Tama po yun. Ganun ang gagawin natin. Once na tinamaan ang isang pending order natin, ang first order of business mo ay i-close mo yung hindi tinama ang pending order. Bakit mo i-close? Kasi may pangatlong case ang naginagawa ang market. Ang gagawin ng market pangatlo na to ha. Ano yung una? Yung tinamaan yung buy stop sa kanang binagsak. Ang pangalawang case, tinamaan yung sell stop sa kanaman nag-spike up. Ang pangatlong case ay tatamaan yung buy stop mo, tatamaan yung sell stop mo hindi mo agad na, na na, close at saka siya uh, maglalaro ng price ayun yun ang pinakamasaklap dalawang pending order mo ang tinamaan yan magbabatakan yan lugi ka na by how much by kung gaano kalayo ng distance no ilang pips ang layo ng yung buy stop at saka sell stop yun ang iyong laging kalugihan so sir well tama i-close ang hindi tinamaan na na pending order para pag uh, nag nag trip ang market hindi ka na nandoon no wala ka na doon wala na yung pending order mo how many minutes magse-set up po tayo 30 minutes no as uh, sir Brendo um 30 15 minutes pagka medyo sanay ka na ngayon kasi is Ah uh, tawag dito. First time natin, no. Basta 5 minutes, 3 minutes before the news, wag mo nang gagalawin yung uh, pending orders mo. Hayaan mo na siya. Abangan mo na lang kung tatama ano hindi. Say 2 minutes prior to the news, ay nag-spike siya. Tinamaan na yung iyong pending order uh, buy stop. O, close mo na yung sell stop mo at intayin mo na yung release ng 9.30. Yan. In terms of time frame, mas maganda sa M1. Sa pagsiset up, uh, pwede mong silipin, i-explore natin mamaya, pwede mong silipin ang M5, M15. Yan. Para lang ma-identify mo kung saan magandang pumuesto. At, yun nga, yung katulad nung diniskas ko kanina, inaral mo ano yung naging galaw last time. No? So, last November 3, ang naging galaw ay one minute prior to the release, binagsak ng 40 pips ang price. At yun ang ating dadalhin ngayong araw na to. No? Magsiset tayo ng uh, buy stop at saka sell stop 40 pips away or higher away from the uh, current price. Kasi ginagawa pala ng market. Yan. Ginagawa pala yun ng market. Ang slippage ay highly probable kapag ka NFP. Yes, highly probable. Kasi nga, mataas sobra ang volatility. Ayan. Mataas sobra ang volatility. Kaya yung pending order mo, maaring uh, yan, nandito siya ah uh, bago maibigay sa ay nandito na. 'Yon. Sa market nandiyan na. Kung sell stop ka naman, nandito yung sell stop mo. Ah uh, dito siya mapapabigay. 'Yan. Pero ano na kung Kumbaga ganun talaga eh highly volatile. Eh. Yun. Ang sa atin lang, nandoon na tayo. Kumbaga, hindi naman mag ganun kalaki Ibig sabihin, wala namang 20 pips away yan. Yun. siguro pagka hindi acceptable sa iyo, iba nandito yung uh, stop sell stop mo tapos 100 pips away ka lang nabigyan. Ay. Ano na yon? Uh, bound for investigation talaga bakit 100 pips away pa. Pero yung mga 10 pips, 5 pips, siguro, negligible na yan. Okay na yun. Kasi talagang highly volatile ang market. Okay. So, let's demo. Yes po, Sir Paul. Walang, shot, uh, walang SL sa shotgun trade. Hindi tayo naglalagay. Bakit tayo hindi naglalagay? Kasi nga, malikot ang galaw ng market. Pag may SL ka, baka tamaan. Baka tamaan agad. Alin ba, naka-buy stop ka. At nag-spike ang market. Or, so buy stop, no? Ito yung current price. Saan mo ilalagay ang SL mo? So, ang SL mo ay somewhere here kung gaano kasi kalayo. No, kung gaano kalayo. Kasi uh, tawag dito. Magal, malaki nga ang galaw ng market eh. E, paano kung ang gawin nga ng market dahil may nakita siyang SL. <laughs> yun, 'Yun yung isa doon eh. Yung tinatawag ni ni Sir Ayero na SL hunter. No, may nakita usually it, it mga ano to eh ah uh, money market. Ano man tawag nga doon, Ma'am Sally? Market maker. Yung mga market maker ah uh, nakikita nila, oh, may SL doon. Maglalagay sila ng malalim ang bulsa nila. Negligible yung, yung ano eh, yung bumaba lang yung price kasi alam naman nilang bawiin yon uh, Dahil nakita nila, oh, nag-SL doon si Paul. Nakalagay siya. Ito ang gawin natin. Bago tayo magtuloy-tuloy, kunin muna natin yan. Yun. yun na tamaan yung SL mo. Tama na yung tama na yung approach mo, tama na yung speculation mo dahil may SL ka na cut loss ka. Oh, okay po ba yan, Sir Paul? Ayun, kaya hindi tayo naglalagay ng SL. Same thing with TP kasi ano nga to eh, big move ng market. Eh sabi mo 1 is to 2. So 1 2. E paano kung 3 4 5 ang taas. Hindi mo nga alam eh. So wag mo nang lagyan. Kasi uh, let the market do its magic or its flow. Yan. Basta ang position, nandoon na tayo. Meron tayong buy stop at meron tayong sell stop. And hope for the best na hindi uh magulo maging magulo ang market na kunin pareho yung position na i-set natin at ang gagawin lang natin ay uh, based sa data na last month information ay ay magpo-position tayo ng tama. Okay. So ang una kong tiningnan no is the weekly uh, chart ng Gold tiningnan ko kung ano yung kanyang pinaka for this week pinaka low niya ayan ito yung yellow uh, small yellow line no itong longer yellow line yan yung current price no yan yung current price so nandon minarkahan ko nilagyan ko ng linya then bababa tayo sa daily ayan so sa daily ito naikita natin uh, zoom out ko Okay, so sa daily ay malapit tayo sa trend line. No, malapit tayo sa trend line. So talagang ang mangyayari dito ay iya approach ba niya yung trend line, itatouch niya or not? Ayan. Kasi katulad dito no. Basta nasa trend line ka kasi is pwedeng magkaroon ng bounce no. So NFP ngayon, ibababa niya. No. Tapos itataas niya uli. Parang katulad nangyari dito. Yan. So posibleng mangyari yan. Okay. So parang sell tayo, no? Parang sell ang ating pwedeng abang-abangan, no? Yes, Sir Roberto, manual trading tayo. Hindi tayo gumagawa ng automated trading. Okay. Um, Sunod ay H1. Tingin tayo sa H1. 1R. Yun. Zoom in ng konti. Para ma malalaki ang nakikita natin. Okay, so dito, minarkahan ko yung nakikita kong peaks and dips. Ano? Swing high, swing low. Nilagyan ko na ng Fibonacci. Ayan, Fibonacci. So, ini-expect ko pag yan ay uh, umangat, gaano ba kalayo? So, gagamitin natin yung crosshair tool. Ito yun, no? Crosshair tool. Gagamitin natin to check gaano kalayo yung uh, Fibonacci region na ito at dito sa current price. So, sa case na to ay ilan? Ano nakikita nyo? 113 pips. Ay, pwede kasi umabot nga last time ng 150. Ah, uh, 'yun namang baba, no? Kung ikaw ay kung ito ay magse-sell, no, around uh, 70 72 pips, lapit, no? Lapit na. So pwede pang kung ito ay bababa, no? So para ma para makita niyo yung ilalim, no? Pwede niyo yung click itong ang uh, tawo dito price data Yan, para click and drag up and down para ma-stretch and compress 'yon so kung ito ay pababa ibabagsak ang price malamang ito ay 150 ayun sakto no dun sa trend line na din identify natin kanina sa daily ano you know, 150 so posible na ibagsak ng na balik nga tayo sa daily eh ito to yung kanina minarkahan natin up ah, oh, sorry mali ang pindot <laughs> sorry annotation yung ano you know, yan parang ba, parang kanto yata yung gusto niyang gawin no pwede ibabagsak niya 150 pips. Kasi last, last month, 150 pips eh. Then sa kanya uli iaangat, pabalik. So, within the day, mangyayari yan. Okay. Ayan. Balik ulit tayo sa 1 r Okay. Natin hindi. Drawings. Okay. So, posible yon. Then, ano tong kulay magenta na to or, minarkahan ko lang yan dahil for the past uh, few hours hindi siya lumalampas diyan eh no yan yung hindi niya nilalampasan so most likely ito yung tingnan natin mamaya no mag na 9 o'clock kasi in 11 minutes yan yeah. so ngayon malapit siya dun sa border sa baba no malapit siya sa lower end pag yan ay nilagpasan, no, pag yan ay nilagpasan, uh, feeling ko, ano, feeling ko, ididiretso na yan, na pababa, pag nilagpasan yan. Pero, ang, pinakaposibleng mangyari, babalikan uli sa taas, no, first 30 minutes, babalikan dito, yan, or, magsisettle yan dito, tapos, sa kanya, mag-spike, para hindi, masyadong obvious, no? Para hindi masyadong obvious yung kung saan direction. Pero kung i-obvious niya, uh, di okay na rin sa atin. Ayun, basta ang ating gagawin, no? Baba tayo ng 15 minutes. Zoom out. Yeah, 15 minutes. Sorry. Baba tayo ng five minutes. Okay. And the one minute. Yeah. Zoom out ulit. Zoom out. Zoom out. Yan. Yeah. And ito na yung ah uh, kung baga, ano natin, view. The one minute. Dito, dito na tayo mag-aabang. Na, na, na ilagay na kasi natin yung mga boundaries. No? Yung mga boundaries. So paano na 'yung mag-mag-place ng uh, buy stop at saka ng sell stop. Ito ang kagandahan pagka laptop ang gamit. Kasi i-right click mo lang, so nasa ta nandito ang current price, no? punta ka sa baba niya, right click mo lang, pwede ka nang mag-place uh, ng sell stop. Ano? Sell stop diyan. Okay. At automatic, ilalagay niya yun doon. Iyon. So, mayroong perforated line na sa dulo, sa bandang kaliwa, makikita mo kung anong order siya. It's a cell stop. Ito. Yun. Cell stop. At gaano siya kalayo? uh estimate estimate na lang gamitin mo yung crosshair gaano siya sa kalayo sa current price yan 47 pips. so okay 47 pips yun at ito yung isang feature ng MT5 na nami-miss ko sa MT4 kasi sa MT4 walang percentage away Ayun, no? walang percentage away na, na, na naka-display. Sa MT5 kasi mayroong naka-display kung gaano kalayo yung current sa nilagay mong order, pending order. Sa MT4, wala siya. So, yun lang yung namimiss ko sa MT5. Pero, okay lang. No, okay lang yan. Basta, from time to time, and then later on, visually, makikita mo, Ah, uh, yan dapat ano tayo 40 something away, 40 pips away. So sa buy stop natin, ganun din, right click, trading, buy stop. Yan, at kung gagana siya pala, gamitan natin ng crosshair. Yan, sobrang dayo, 75 oh, wala na kung gagalaw yan. Ibababa natin yan so inakagandahan sa naka uh, laptop no click and drag movable yung mga yan pag ikaw ay naka cellphone ang gagawin mo edit order uh, tapos saka mo ita-type yung bago niyang price value ayun <laughs> so ma maraming steps no maraming steps pagka cellphone pagka laptop ay okay lang. So yung mga naka-cellphone, ang mas pagandang less risky for you ay to wait the for the result and ride. 'Yun ang pinaka-best scenario. Pero oh, hindi naman mapipigilan na mag-set na kayo ng inyong uh, buy stop, sell stop order. Siguro mag-set kayo mga 10 minutes or 5 minutes. Siguro mga 10 minutes, no? 10 minutes before mag uh, 9:30 kasi mat- maraming ang steps no maraming steps kayong gagawin at yung mga steps na yon ay alam ko naka naka ano yun eh naka layout dito sa ating yan oh no? so sa chart i-click nyo yung ito itong order na to tapos lalabas yung yan. Cellphone to no. Yan. Papalit. Tatap nyo to. Market execution. Yan. Ha. Kailangan matap nyo yan bago yung buy or sell. Kasi pag hindi nyo tinap yan, matik. Bibigyan kayo ng position. Market execution para mapili nyo ang inyong pending order. Buy stop or sell stop pagka napili nyo na, yun, saka mo ilalagay ang, yan, so halimbawa, pinili mo sell stop, saka mo i, i ikikiin ang price. Yan, kung anong price mo ilalagay ang iyong sell stop. At sa sell stop, dapat nasa baba siya nung prevailing price. So nasa baba nito, no, nasa mas baba pa, baba pa nito. Okay? Okay. Kasi sell stop. Pag buy stop yan, nasa taas nito. Itong mas mataas nito. Yan. So, may reference ka naman. Magkocompete -co ka nga lang sa mentally at magta-type. Unlike pagka uh, laptop, visual. Right click, select. Yan lang. Pag na-set mo na yan, yan place. Once na na-place na siya, mapupunta na siya dun sa iyong uh, orders. List of orders. Yan o. No? May makikita kang dun sa iyong orders view tab, no? 'Yon, nandoon na. Nagaabang na siya. Okay? Nagaabang na siya. So ganun pagka cellphone, medyo ma marami lang steps but doable, no? Doable. Kagandahan lang kasi dito, pagka empty for application, visual Uh, assisted ka. 'yun. So lumalapit, no? As in, ben. Crosshair. Malapit. 13 39. No? 'yun natin ang konte. 39. Yun, ganun lang gagawin mo. Hanggat, kaya mas maganda, mas malapit sa oras. Kasi to 30 minutes away pa tayo eh. So, <laughs> gagalaw-galawin natin to Hanggang... Hanggat hindi siya dumarating sa oras. Okay. So, yung information na 150 pips pwede nating gamitin yon to set another ito wala sa stra, shotgun trade ha. hindi dito shotgun trade additional uh, trading approach so sabi natin last time 150 pips siya umangat ah, layo pa pala 150 pips no although sabi nga kanina sino nga ba si sir brendan ba yun uh, week ang magiging NFP. So, anyways, yan. so 150 pips is somewhere here. Ayan, surprise so, na yan. Ang pwede mo gawin, mag-set ka dyan ng uh, another pending order. Ayan, sell limit naman. Bakit sell? Kasi nga, kung mag-spike up siya, 150 pips, gaya ng nangyari last time, most likely, mag-reverse siya dyan. Di pag nakabang ka na dyan, once na pumunta dyan, no once na hindi ba bigla lang nag-spike o di yung buy stop mo tinamaan pagdating dito 150 pips nag-reverse siya o di kumita ka pa rin no nakaabang ka na doon make sense eh paano kung hindi puntahan hanggang ano lang hanggang dito lang eh bumalik na oy eh, talaga yun ang ginawa ng market eh, eh paano kung nilagpasan sobra-sobra eh ganoon talaga <laughs> Ayan. So kung gusto mong uh, may, may order ka na kasi nakita natin oh ito yung isang reason bakit pwede tayong mag-adjust uh, ng yung uh, sell limit ay dito. Ayan, dito mo ilalagay. Bakit mo diyan ilalagay? Eh kasi yan yung potential reversal. So yan yung extension na within the bounds ng 127 o nung 27.2 at saka 38.2%. Yan, reversal zone talaga yan. No? Kung baga pag na-meet yan, automatic, mas malaki ang chance, higher chance na mag-reverse siya. Ayun. Yung 150 pips natin kanina kasi ay speculation lang. No? Dahil yun na nangyari last time. So, ganun din. Um, kung gusto mong... Uh, mahuli yung pag-reverse niya, o, so, di maglagay ka rin 150 pips sa baba. Yan ba yung 150 pip pips? Okay. So, it so happen, ang 150 pips ay it so happen, ang 150 pips ay beyond the uh, potential reversal zone na 27.2% and 38.2%. Ayun. So, okay lang. Yan. So, nandito raw. 150 pips. Yan. So, buy limit ito. So, bakit ako nag-set niyan? Kasi, ang basis ko ay yung last month's performance. Na, last month's performance na 150 pips siya. Nag, uh, ang gold ay nag-spike o nag-peak ng 150 pips. Ayun. So, ngayon ay nililigawan na niya yung pababa. Ano? Nag, ano na siya, oh. Tinitis niya na yung ating lower bound ng no, ating mar, uh, minarkahan kanina. So, mukhang sell itong si Gold. ano? Oh. Kaya, tingnan natin. Okay, tingnan natin. Saan ba ang 45? Baba natin. Si lumapit na eh. Okay, so malinaw ba yung shotgun trade? Yung shotgun trade ay pagpi-place lang ng buy stop order na nasa taas ng ah... Uh, current price, no? yung buy stop order, ito yon At pag replace ng sell stop order, which is nasa baba ng price. In anticipation na pag nag-spike up, nakaabang na tayo. Or nag-drop, nakaabang na tayo. Yun. Once natamaan siya, i-close natin yung order by just clicking doon sa terminal. Terminal ba ang tawag dito? So, terminal nga. Toolbox kasi sa MT5. Terminals MT4. So, yon Sa baba ng ating uh, terminal, nakalista dyan yung ating mga orders. So, pag tinamaan na yung uh, buy stop, i-close natin si sell stop. Pag tinamaan si sell stop, iko close natin si buy stop by simply clicking yung X, box, uh, X mark, X button sa dulo no? X button. Yan, pag kinilik mo yan, automatic ma mag-execute -e siya ng close, closure of the pending order. Malinaw po ba? May questions pa ba? Para tungkol dito sa shotgun trade. So ngayon, uh, pwede nyo nang iset yan sa inyong mga sariling kasi ano na no 9 o'clock na 9:03 pwede na lang iset yan at i-adjust adjust na lang natin okay so dahil ito ay live trading ang ginamit ko rin ay live account <laughs> live account po so 200 dollar equity or balance. Yan ang ang willing akong mawala tonight. Sabi nga ni Sir Aero, no, di ba? You always think of how much you're gonna lose and are you willing to accept that loss. So for tonight, sa shotgun trade na to ay yan, around 200. Huwag naman sana. Lord. <laughs> That's that's the ano kasama yan. 'yan. 'Yan ang mga decision na gagawin mo, no? 'Yan ang mga decision na gagawin mo. So, ang sinet ko ay isang buy stop at isang sell limit. In, yung sell limit natin in anticipation na uh, pag spike niya, mag-reverse. So, pag na-hit na niya 'yon, No, nilagpasan, bumalik, yun, dun, dun pa lamang nag-effect ang inyong uh, sell limit at pag nangyari yun ay uh, dun magsisimula ng mag-profit at pagka nakita mo na yung profit mo, take out mo na. Yun. Take whatever the market gives you. Thank you, Sir Roberto. Yan. Ano po ang okay, may, may tanong dito? Ano po ang pagkakaiba ng sell stop at sell limit? Okay. Ang isa pong obvious na pagkakaiba ng sell stop at sell limit ay with reference to the current price. Ang sell stop po ay nasa baba ng current price kasi ang expectation mo sa sell stop dadaanan siya ng price at lalagpasan siya. Sell stop. Ayon. Ang sell limit ay nasa taas ng ito ang sell limit natin no? nasa taas ng current price ang expectation mo dyan tataas ang price lalagpasan ng konti yung price level na yon na nilagyan mo ng sell limit at magre-reverse na siya doon yun. so yun ang inaabangan mo yung pag-akyat niya doon tapos magre-reverse siya yun ang pagkakaiba ng sell limit sa sell stop conversely yung buy stop mo which is this one. Ang pagkakaiba niya sa buy limit, which is this one. Ang buy stop, pag angat ng price, yon nakaabang ka na. So, ang buy stop ay nasa taas ng current price. Ang buy limit ay nasa baba ng current price. Kasi ini-expect mo, pag buy limit, babagsak yan. Pero pag tama niya doon sa level na yon babalik uli siya. At doon kakikita sa pagbalik ngayon. Yun ang kaibahan ng buy limit at saka ng buy stop. Yun. Okay. So, sige po, i-set nyo na yung inyong mga pending orders. Ano lang po ah, buy stop, sell stop. Huwag mo na yung buy limit. Dahil na kung di kayo nakalaptop. laptop Buy stop, sell stop. Ano po ang reasonable lot size sa 105? Ayan. Ang reasonable ay 0.01. 0.01. Uh, kung titinan po natin sa ating uh, calculator. Uh, wait. Ano ba ito? May tanong, uh, Sir Aaron, kayo ba ang mag-identify yung biglang taas o biglang baba? Hindi po. Ay, so kaya bang ma-identify? Uh, wala pong makakapag-identify. Naabangan lang po natin kung saan pupunta ang market, Sir Aaron. Ang naglagay ng buy stop, nakaabang na tayo in case umangat ang price, nandoon na tayo, nakapwesto na tayo kaya tayo may sell stop in case ibaba ng market ang price nakaabang na tayo yun so hopefully isa lang ang direction niya for gold. no yun ang inasahan natin wag na yung angat siya tapos baba or baba siya angat tatamaan yung ating mga nakapending orders wag sana ng ganun So, this 105 bakit ko pinul up ang naka ang ano pa no, ang calculator Tama po ba? Kita natin yung calculator. And so, dito kasi mako natin kung uh, ano ba yung price ngayon? Current price, 20.28. 20.28.28. So, sa isang 1 pip, 20.28, 20, 38. Yan. Ang 0.01, uh, okay. Pag nag-0.01 ka, you need $4 and 6 cents 4.06 dollars para ma ma maka position so yung 105 mo babawasan niya ng 406 eh sorry 4 dollars and 6 cents 4.06 so kaya it's roughly around 4% no ng iyong ng iyong uh, account so yung ginagamit ko sa 200 dollar ko ay uh, 0.03 yan. So ito ang babawasin sa akin, no, $12, no. $12 later. So sa 0.01, ah sorry. Napindot. ay mali. Sa 0.01, yan, $4 and every pip, yan, every pip 0.01, no, every pip 0.01 ng iyong loss or profit. Okay? So kung yan ay mag 150 pips mamaya magkakaroon ka ng $15. No? Maximum $15. Pero kung naka $40, ah, 40 pips ka na layo, minus 40. So mga 11, $10 ang iyong possible na nakitain. Ano, kung naka .01 ka, pero kung ikaw ay naka .03, yan, 0.03. Sa 0.03, you have 0.3 per pip. At pag yan ay pumalo ng 150 pips, Ayan. Meron kang ilan 'yon? $45, 'no? $45 'yon. Less 40 pips, so mga $40 siguro na nasa iyo. 'Yan. So 'yan yung gamit ng calculator natin. Wala kasi tayong specific calculator for uh NFT and especially for gold, 'no? Yung binigay sa atin ni Sir Aaron ay for currency pairs siya best gamitin. Kailan namin malalaman kung magbabay stop or magbabay limit? Yan. Ang gamit po ng buy stop ay ang anticipation mo, ang expectation mo ay tataas ang price at lalagpasan yung price na iniisip mo. Ayan. Lalagpasan. So, ang anticipation mo, pag buy stop ang ginamit mo, nasa baba ang price. Ang buy stop na presyo ay nasa taas ng current price. Sorry, hindi pala ito nakashare. Gumagalaw-galaw ako doon sa... Ayan. Nakashare na po yung chart. Ayan. So, ang buy stop 'no. Ang buy stop natin ay laging nasa taas ng uh, nasa taas ng current price. Ang buy limit ay nasa baba ng current price. Bakit? Magkaiba kasi ng purpose ang buy stop at saka buy limit. Sa buy stop, ang ine-expect mo, tataas ang price at lalagpasan pa yung buy limit price mo. Ayon. Pag ganun ang scenario, buy stop ang best pending order mo. Kasi ini-expect mo tataas 'yan at lalagpasan pa yung price na iniisip mo. Okay, sa buy limit bababa ang price pero magre-reverse yan at a certain price. So pagbaba niya, pag reverse niya doon, 'yun, nakaabang ka na buy limit. 'Yun po ang pagkakaiba ng dalawa. Kailan pwedeng gamit masabi na kailan pwedeng masabi na gamitin uh, ang buy stop or sell stop. Kung ano yung gusto mong ano yung anticipation mo? So it's actually anticipation mo ikaw magde-decide. Ah uh, huhulaan mo yung market. Pangunahan mo yung market. Ang market ay sa tingin ko bababa ang price niyan. So dahil sa tingin ko bababa ang price, maglalagay ako ng sell stop at saka sell limit. Kasi bababa ang price. Bakit sell stop? Kasi lalagpasan yung price na yon. Bakit buy limit? Eh kasi alam ko at some point sa baba magre-reverse yan. Yon. So yun ang magka-pair. Pag pag ang iniisip mo naman, pangungunahan mong market, tataas ang mark ang price, no? Tataas ang price. Kaya maglalagay ako ng buy stop at saka sell limit. Buy stop kasi alam ko lalagpasan pa tong price na to. No, lalagpasan pa tong price na to bakit sell limit? Kasi alam ko, doon sa point na yon pagdating niya doon sa price level na yon magre-reverse siya. Wala siyang pwedeng gawin kundi mag-reverse. So, yun naman pair No? Buy stop at saka sell limit. Sell stop at saka buy limit. Kasi ang buy stop at saka sell limit parehong nasa taas ng current price. Yan. Ang sell stop at saka buy limit parehong nasa baba ng current price. Sir Paterno, anong expectation natin sa gold? Ah, uh, kaya nga po tayo naglalagay ng buy stop at saka sell stop dahil hindi natin alam kung saan siya pupunta. Ang maganda, nakaabang tayo. 'Yun po. Pero kung pangungunahan ko ang market, sell ito na no, si Gold. Ayan. Pero don't take my word ah, Baka mamaya ay sugurin nyo ako. <laughs> so yung iba po na, na hanggang ngayon na hindi pa nakadecide na no, meron pa tayong ilang minutes na lang. 14 minutes. No, 14 minutes bago mag uh, NFP ay Pwede naman kayong wag maglagay ng buy stop, ng sell stop. ah, uh, pwedeng manood muna after 5 minutes, after 10 minutes, saka kayo sumakay pag nakita nyo na yung result ng ng NFP data. Ayan. Yun po yung pinaka-safe. Ano? Protektado ang inyong kapital. Ayan. Dito po sa ginagawa natin sa shotgun trade ay uh, niri risk niririsk risk ko ang aking kapital. Yan, niririsk ko ang aking kapital. Ang, ang pwede kasing mangyari dito, uh, tupakin ng market, tamaan yung aking buy stop, tamaan yung sell stop ko bago pa siya ma ma-close. Yan. So yun yung isang senaryo. Yung sunod na senaryo, tamaan yung buy stop ko, nilagpasan, no? Hindi ko na take profit agad. Bumaba na siya. Um, bakit ko hindi agad na take profit? Eh kasi ang inuna ko, i-close yung sell stop. So, na-close ko naman yung sell stop. Kaya lang, tinuloy-tuloy niya yung pagbaba. Ayan, tinuloy-tuloy niya yung pagbaba. So, yari na naman ako doon. Ayan, yun ang isang senaryo. Yung sunod na senaryo is the reverse. Tinamaan yung sell stop ko, hindi ko na-close, tumuloy-tuloy pataas. Ayan. So, yan. Yan yung mga senaryo na wag sana mangyari. Ayan. Ang gusto sana natin, uh, isang direction lang, please. Yan. Kung by stop, uh, kung pataas ka, pataas ka lang. Kung pababa ka, pababa ka lang. Para maganda ang weekend ko. Ayan. So, kung ayaw mo ng ganong risk, ayaw mong ma-stress, nakaka-stress sa'yo doon, hintayin mo yung result ng data. saan po makikita ang SAW USD? Yan, magandang tanong. Yan po ay makikita nyo sa Market Watch. Uh, paano ba? Dito sa file, ay sorry, sa view, Market Watch. Ma Sir Ray. Yan, view Market Watch. Pag wala po siya dyan sa listahan, no, pag wala siya sa listahan, ay mag-control U kayo. Control U. Yan, para makita niya yung list ng symbols. At nandun po siya sa... Uh, ano nga ba siya? CFD. Doon ba yun? Hindi. Hindi. Nasa Forex na rin siya. Nasa Forex din pala siya. Ayun, nasa Forex din siya. Pagka wala pa sa listahan ng market watch wala po yung gold no yung kulay na yon yan dito kasi may kulay na siya kaya nandoon na siya so in case na wala ano in case na wala uh, view symbols yan so kung alin ba kung wala sa market watch hindi niyo makita view symbols or control you. tapos punta kay sa forex tapos Hanapin niyo yung sa USD. Yan. Pagka nakita nyo, double click nyo lang po. Yan, no? Or click nyo yung show button. Yan. Dito kasi naka-disable yung show button kasi nandun na siya sa uh, market watch. Okay. Tanggalin ko kaya para ma-simplify. No? Para magtanggal sa Teka lang. Ano ba to yon So, pinili ko siya doon sa market watch. Right click, hide. Yan, hide. Ay, hindi ko siya ma-hide. Kasi nga, naka-open yung kanyang chart. Ayun, yun ang isa. Para ma-hide ko siya, kailangan ko i-close ang chart ko. Which is, hindi ko gagawin. Kasi, 9 minutes ay mag-trade na. Mag, uh, lalabas na result ng... Uh, ayun. So malinaw po S sino po ba nagtanong? Sir Ray. Yan. Doon po makikita sa Market Watch ang ating sa USD at iba pang mga pwedeng yung i-trade, no? Nandoon. Yan. Ang recent addition ay yung DXY, the US Dollar Index ay pwede na nating i-trade via uh, Tickmill, ang ZAU EUR, Euro, yon. Pwede na rin, 'di ba? May Zao USD, no? May Zao Euro na rin. Yan. At iba pang mga available, no? Pwede natin i-trade. Hey, okay. so hopefully sell sell si gold, no? Hopefully mag-sell si gold para at saka isang direction lang, 'wag na niyan tamaan yung ating isang oh, nakaabang na buy stop. So ayan, mga less than 8 minutes. Naka-set up na po ba sa inyong mga phones, sa inyong mga laptop? Hopefully, na-set up nyo na sa MT4 ninyo. Yun. So, checking the distance. Um, oh, 50 pips, na no? 50 pips ang layo. So, safe. Safe ang layo ng cell stop natin dito ay 50 pips din. Yes, mas malayo sa previous month, 40 yung max na ano eh, drop na nangyari. So, naka-set up na raw yung kay Sir Ruel. Yan. Pinagpapawisan na ba? Yan. Kinakabahan na si Sir Paterno. Naka-set up na yun sa inyo. 'yung sa iba, 'yung mga nasa demo, ayan, uh, nasa demo walang kaba-kaba 'yung mga 'yan, demo lang eh. <laughs> 'yung mga nasa live, uh, tunay na pera 'to. Ayan, so third, thank you 'yung iba, no? Na setup up na. So anong anong gagawin natin? Pagpatak ng nine uh, 9:30 Iko-close agad ang hindi tinamaan. Bago mag-take profit. Ayan. So kung ang tinamaan ay buy stop, iko-close mo yung sell stop mo. Pag ang tinamaan ay sell stop, iko-close mo muna yung buy stop mo. Lot size, 0.01. Simula lang naman to, Marami pang parating na buwan na pwede n'yong lakihan ang inyong uh, lot size. Sa case ko ay 0.03 ang ginamit kong lot size. Which is yung normal na ginagamit ko pag nagte-trade ako ng gold, no? 0.03. At napakahabang ah, unstable internet connection, yare. <laughs> Yan ang isang kalaban ng ng NFT unstable internet connection kasi magugulat ka na lang nasa na ang iyong ano trade so based sa aming mga mga pag-aaral before 0.03 sa sa gold ay good enough na pang scalping, no? Good enough na pang scalping. Basta more than 100 dollars, no? More than 100 dollars ang iyong account. Pero expect mo ah, uh, yung 100 dollars mo na yon, yun na yon. Kumpaka pag gumalaw si gold bigla nalingat ka, may, may news pala, nalimutan mo, hindi mo chinek, napa-open ka ng trade. No. Yari, yung hundred mo, kukunin niya yun. Although, ang safeguard naman ng tickmill is 30%, no? 30% uh, pag in-reach niya yung free margin percentage mo, 30%, matik naman, kinoclose na niya. So, may matitira ka pa rin na kung yan ay mga 5 dollars ang matitira sa O pwede ka pa mag point 01 for euro USD. Yan, hindi ka na makakapag gold pag ganun. Pero for euro USD, palakihin mo Yan, point 01. Ang kagandahan ng Tickmill ay may wallet siya. No, hindi ka tulad ng ibang broker, pag deposit ka, diretso sa trading account mo. So kung ang dineposit mo ay 100 100 uh, 1000 US dollars, 1000 US dollars agad ang nasa trading account mo. 'Yun ang naka-expose sa Tickmill, napakaganda ng sistema. Pag nag-deposit ka, pupunta muna sa wallet mo. Yung gusto mo lang i-expose, ang ilalagay mo sa trading account mo. Ayan. So, In this case, yung mga hindi ko kailangang i-expose tonight, nandun siya sa wallet. Ayan. Ang in expose ko lang ay ito sixteen $216. Pagka kailangan ko na uli ng mas malaking uh, breathing space, babalik ko dito sa trading account ang nasa wallet. Ayan. 3 minutes na isa rin sa ginagawa bago mag-NFP uh, ay nagsi cr Umiihi na muna. Kasi baka mamaya mapaihi kayo na sabog ang ihi nyo. Yan. How to transfer? Sige, sir Ray. Uh, mamaya gawin natin pagkatapos ng NFP. Yan. Pakita natin how to transfer. but gen basically two minutes no two minutes to NFP basically maglalagay ka dun sa client area automatic na wallets page ang iyong makikita i-click mo lang yung uh, trading accounts para makita mo dun yung uh, trading account mo pag nakita mo na yung trading account mo meron dong uh, button na transfer yon once na makita mo yung click mo lang yung button na, yun na transfer transfer mo dun yung amount na nasa trading account mo papunta sa wallet. Similarly, kung nasa wallet ang pera, mayroon din dun na transfer button sa wallets page. Pag-click mo nun, pwede mong piliin kung aling trading account mo ilalagay. Kasi pwede ka po magkaroon ng multiple trading accounts. Pwede ka magkaroon ng pro trading account, meron kang classic trading account at pagka may mga campaign or special accounts na meron ang uh, tick me like ngayon, may rebate, no? May rebate account. 'Yon. Ah, uh, pwede kayong magkaroon ng trading account specifically for that campaign. 'Yon, para ma-maximize nyo. So marami kayong trading accounts na pwedeng i-create. One minute less than. Ito na. <laughs> This is it. Pansit. So again, kung hindi tamaan, yung hindi tamaan, close again. Bago mag-take profit. Cross your fingers. Sir Alvin, alo, naka Nakapana ka ba? Ay, na tumulo na. Tulo na. Ah. Alis 5 na yung buy stop. Oh, uh, five dollars, six Ayun. Alis 5 $6. Alising ko na rin yung aking buy uh, sell limit. Kasi sa taas 'yon. Maghihintay na lang ako sa buy limit. Ayun. So 10 diba 13 12 mahina nga siya no sir brendon mahina hindi siya hindi siya katulad ng dati na biglang biglang laki yan 13 okay pwede na to no 13 oh kinat ko na Pama appetite appetite baka o. mawala pa oh yan kanya-kanyang appetite na kanya-kanya appetite. So sa akin, okay na yun. Naka one minute na okay, rin. Yan, okay pastor. Ako rin. Okay na ako Pero po dito. Pero sa iba, sige. Pwede kayo mag... Okay ka na. Ilan sa ilan sa okay yan? 1,000 dollars ba yan? <laughs> <laughs> man, 20 na 20 20 20 eh. Alit lang. <laughs> <laughs> ayan. So tuloy-tuloy <to> <laughs> ay ang pag... Oh, uh, ayan. Thank you, Lord. Okay. Uh, oh, $4. Thank dollars. You, Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayan. Okay na yan. Good night na. Sir <laughs> Alvin, mean, nagulat daw si si, si, si Sally. Okay, so... Thank you, okay na yan. Good night na yan. target for today. Congrats. Ayan, o. yung mga nakapag-antay na bumaba pa doon. Yes, congrats. Ayan. Okay. So, yung iba na nag-participate, sige, pwede po niyong i-post ang inyong uh, uh, achievement. Yan. So ganyan po ang NFT. Ano? So tama si Sir yung nag-post kanina si Sir Brandon ba 'yon? No. Tama na weak. ah medyo weak kasi ko kon mabagat mahina ng konti. Although ano ba? Uh, ilang pips ba? First minute. So ilang pips? Hindi lang ganoon din o. 90. Oh, 90 pips din. Normal. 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 Ayun. So bakit ganun lang yung nakuha natin? Kasi nga may distansya tayo na ginawa. No? May distansya tayo. At ginagawa natin yung distansya para makaiwas tayo dun sa, yun nga, yung isang senaryo, pwede kasing gawin ng market, bababa siya, tapos saka siya aangat. Iniiwasan natin yun. Kasi sabi niya, hindi mo pa nilapit. E, malay ko ba? Yun. hindi e, mo maalam eh. Kaya nga, kung ano yung last data, yun ang iyong uh, pagbabasihan. So, next month, wala nang ganon. Kasi this month, straight eh. Ang ganda ng bagsak. Wala siyang angat. So, next month, ang iyong NFP, magbabasi ka sa mga peaks and dips. Yun. Ay eh, matay mo, gawin din ng market uli. Balikan niya yung 40 pip away. So, mahirap yon dahil masyado ka malapit. Okay. So, yan. Uh, ano ba? So, congrats po sa mga nakasabay, yung mga nag-antay. Yan, ngayon po kayo mag-decide. No, ko na rin yung mga sell limit by limit ko. Okay na 'yon. Tapos, uh, papakita ko pa ba yung ano, ma'am? Sally, may time pa ba tayo? Mag maganda yung report ng NFP positive lahat. Positive lahat. Okay. Oo. Doon so, sa mga nakapag-stay, pwede ba naman po ipakita, Pastor? So at least 10 minutes. Ah, sige ah uh, dami naka-open na ano sa akin window wait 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 sige yung tanong kasi kanina ay paano mag uh, Paano mag-transfer? So, ito po yung client area. Nakikita naman po na. secure.tickmill.com slash en slash login So, gagamitin niyo po yung inyong email address and uh, password na sinet sinet up nung kayo ay mag-register ng TickMill account, nung mag-register, maglagawa kayo ng verified document bago kayo mag-submit ng verified document. Hindi po ito yung uh, password ng inyong trading account. Magkaiba po yun. Ayan. So makikita nyo ang aking laman ng wallet. Nakukunti naman. <laughs> Ayan. So ito po yung wallets page. It, nasa trader's room. Ayan, traders room, wallets. At ito po yung aking USD wallet. May laman siya ngayon na 55 dollars. Ito po yung sinasabi natin na pag nag-deposit ka, mapapalagay siya dun sa available balance. Tapos para matransfer mo siya sa sa account mo, sa trading account mo, i-click mo lang yung transfer. 'Yon. So from you uh, from your uh, wallet, no? Pwede mong i-transfer yung uh, kung magkano, no? At kung ka, saang trading account. So kung marami kang trading account tulad ko, yan, mamimili ka sa mo siya pwedeng ilagay. 'Yon. So yung isa kong account na ginagamit ngayon ay naka naka-subscribe kasi ako sa uh, tawag dito rebate sa campaign no rebate yung campaign po kasi na to, ang kagandahan dito, kada trade mo, yung trade more, get more, you will be rewarded for every trade na ginagawa mo, for every lot na, na tinitrade mo. Yan. So, kumikita ka na, binibigyan ka pa ni Tickmill. Napaka-generous, no? Kumikita ka na, binibigyan ka pa ni Tickmill. Ayun. So, yun yung, kung gusto nyo mag-subscribe, no? Uh, ang minimum nga lang nito na deposit ay $200. Yun ang minimum deposit niya, $200. Ayan. Pero, yun nga ang i-take advantage nyo. Uh, kada lots, may certain uh, rebate na ibabalik sa'yo. may rebate ka, win or lose yung trade mo. So kahit ba natalo ka dun sa trade mo na 0.01 na lot size, may rebate ka pa rin. Ayan. Kaya napakaganda. May ipon mo 'yon kasi ang ang payout niya is monthly. The first week after ng last month, ng last day ng of the month, yung first week nung succeeding month dun ibibigay matik malalagay sa iyong trading account at mapede mo nang i-transfer papunta sa iyong wallet yan. So, ito yung ginagawa natin from wallet to trading account. So, pipili ka ng trading account mo na paglilipatan, kiklik mo lang. Pag nakapili kasi, kiklik mo yung okay Yan. Ganun. Yung other way around, so, cancel ko ha. Yung other way around, pupunta ka sa trading account mo. So, halimbawa, right now, uh, di ba kanina, nag-NFP tayo ah uh, ba yon? Mabagal na yung net ko. Ang dami pala nakakunik eh. <laughs> Yan, medyo, medyo mabagal yung net ko. Trading accounts. Yan, 1383. Ano? 1383. So, ito po yung list ng inyong mga, uh, makikita mo yung list ng iyong live trading accounts. Yan. At ang kagandahan, eh, side, side comment, no? kagandahan ng may, may account ka sa Tickmill is multiple, ano ka, meron kang multiple demo account no? na pwedeng gawin. At ang kagandahan ng, ng demo account mo dito, pwede mo siyang uh, i-replenish you know, pwede ka mag, ano ba, nasunog kasi nagte-try out ka na ibang strategy. Yan, nagte-test, nagba-backtest ka, ay nasunog. O, dagdagan mo lang ng balance. Hindi mo kailangan mag-create pa uloy ng panibago. Yun, kaya mag maganda na mag-create ka ng uh, account sa Tickmill. Yan, um, so from here, yun, meron ditong uh, option na transfer funds. Yan, transfer funds. Yung iba, ay dahil special account to eh no? na campaign ito kaya yun doon siya ginagawa pero dito sa iba may sariling transfer button na nandoon naman yung mga information na kailangan mo to transfer the funds from your trading account to your um yan okay so from trading account ang sa i-transfer natin yung ating kinita sa sa NFP. Yan. so pag-click mo nung confirm, yun transfer successful. So makikita mo sa wallet, pagpunta mo sa wallet, nando na siya. Meron akong 69. So pwede ko na siyang i-withdraw. Ang minimum withdrawal po dito ay 25. So sa withdrawal Uh, pipiliin mo lang yung online bank transfer kung gusto mong i-withdraw lahat yung uh, number mo na paglalagyan ng iyong uh, sa ako kasi gcash eh yan. tapos nagko-comment ako dito thank you lord for your blessings yan. lagi tayo magpasalamat sa Diyos dahil siya lang naman na nakakapagbigay sa atin ng ability to make profits yan Ayun. At yun na yung napunta sa Gcash ko. Yan. Bakit ko nasabing napunta sa Gcash ko? Kasi ah, uh, yan po. No? Yan no. Tatlo. Dragon Pay. Payout agad. Pag Gcash po, real time. Yan. Kaya Gcash ang aking pinipili. Okay. So, ganoon po tayo mag-transfer, magpalipat-lipat ng amount sa ano natin. Account. May tanong pa po ba? Ma'am Sally? Meron pa ba tayong... May tanong si Sir Brendo. Coach, paano po mag-install ng Fibonacci Retracement uh, sa code ngayon or sa other currency pair? Ah, uh, ngayon. Uh, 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 sige, sige po, ma'am. Iyon. Sige. Um, uh, share ulit. Teka. Yun, bumabalik na. Kung may, yung buy limit natin, hindi, hindi napuntahan. Pero, uh, yun, control T. kita natin, no, na, di ba yung pinilat natin na Fibonacci? Yun, tinamaan yung area ng uh, extension. Yun, yung extension na to. pumasok naman siya. Yun. Ang ating kanina na pinaglagyan is dito eh. Kasi ini-expect natin 150 pips. So ngayon, kung ikaw ay mag-fibonacci, uh, dito mo siya pwedeng ilagay. Yan. Nalagpasan na yung mga key levels. Yan, dapat kanina. Pwede mo kasi palta ng kulay. Para mas makita mo. Anyways, sige. Yan, binalikan. No? Binalikan. Yan yung pwede nyong mag magawa. Fibonacci. Okay. So sa ibang uh, currency pair, no? Pwede kayong pumunta ng Market Watch, ano ba? Piliin niyo si Euro USD. Yan. Ah, saya. No, ganun din. Ganun din ang behavior, no? Iisa ang behavior ng market sa binalikan na yung price kanina. Binalikan na yung price. Ayan, so. So. Ang pwede mong tingnan, anticipate niya ay pag nilagpasan yung one, no? pag lumagpas pa yan sa one value ng retracement, yan, pwede ka na uli mag-buy. Dito ka mag-close. No? At pag ito, uh, nagbaba pa pa. Yan. Kasi to reversal zone to eh. Yung price na yan. yan. Pwede kang mag-sell. Sell mo ulit. Dito ang yung target na unang close. Ayan. So ganun lang siya. Makakatulong din sa'yo na tumingin ng iba mong indicators. Dito kasi RSI ang ginamit ko eh. Hindi naman natin to diniscuss. Ayan. Okay. Meron pa bubang tanong? Yan. Ang uh, GCash po ay pagka maliliit lang na price. Uh, mga maliliit na cash cash out. Sir Salvador, yes. Pero pagka ang kinikita mo na ay nasa thousands of dollars na bank po ang pinaka best. Hindi kasi ang ang GCash 500,000 lang ang kaya. No, 500,000. Tapos cumulative pa 'yon. Ibig sabihin kung araw-araw ka nang wi-withdraw, uh, pumapatong 'yon sa monthly limit mo sa GCash. Ayan. And sa ALM, yung ating anti-money laundering law ay wag lalagpas ng 500,000 ang iyong transactions, single transaction kasi mafa-flag ka, no? Ayan. Ah, itong TF nito ay 1 minute po. 1 minute time frame po ito. Bakit 1 minute? Kasi nga after effects pa ng ng NFP. Ano? Yan o. Oh. Yan, oh. Tipi na. Nagtipi na tayo. Kasi bumabalik na o. Oh. Yun, binabalik na niya. So kung nakatipi ka na doon, kumita ka ng how much? Ilang pips? Based sa ating discussion kanina. So kung dito ka nag-sell, naka ilang pips ka. 5 pips. Oh, pwede na yun. 5 pips. So, kita nyo rin, nire-respeto pa nung, nung no, kita nyo yun sa chart, no? nire-respeto yung Fibonacci. Ang, ang mga key levels kasi ay dyan ang mga reversal, so, reversal levels or to watch. Yan. So, yun ang kagandahan ng may Fibonacci. Okay po. Meron pa ba tayong tanong? Yan. So siguro Ano pa? Wala na po siguro ma'am. Merry Christmas sa lahat. Yan. Yung dati pong trust pilot, sabi ni Ma'am Sally, Ma'am Sally kayo na po. Yes po. Uh thank you so much po Pastor Shem sa ating live trading. I hope na natuwa po at kinabahan <laughs> yung iba no before the start actually natutuwa po ako kasi talagang even si Sir Alvin na pasigaw during the uh, uh, non farm payroll pero actually ako din po is excited do nanonood lang po ako at tahimik na naaral yung yung uh, movement but anyway doon sa mga kumita congratulations no doon sa mga Actually kasi kung sumunod po tayo doon sa ating uh, uh shotgun trading, Uh, ibig sabihin wala pong nagkaroon ng losses kasi dinilit naman po natin yung isang order no na pending order natin so uh thank you din po sa mga nagpapasalamat at uh welcome din po nung sa mga uh, nagpapasalamat sa mga sa training na to at marami daw po silang natutunan isang request lang po no punta po tayo sa Transpilot then mag leave lang po kayo ng reviews and uh, just to uh, a reminder po no may mga reviews po doon na negative and it's still under uh, investigation kasi parang na scam lang po ang tikmail at mga asian countries po yung nagko-comment and hindi po nagbibigay ng account number so kino-connect na po yan or kin, uh, kino-contact ng support department but uh, they are not cooperating so ta talagang they are just trying to destroy yung TIGMEL but if you will browse other comments and they are very satisfied po and uh, thank you din po sa lahat ng ano. Thank you so much po sa mga nabigyan na ng reviews and thank you din po sa mga patuloy na nagsusupport sa TIGMEL. I really hope guys na uh, you will still continue to attend and bring your friends and family or relatives po sa pag-attend natin ng training. So last na training po ito this year and looking forward po na meron po tayong uh, webinar no January first month of 2024. So regarding naman po sa demo account, I'm not really sure if we will have one by uh, ngayong matatapos ang taon. Uh, marami po kasi mga nakabakasyon na sa marketing department and I might be on leave na rin po. So We'll see. I will announce po sa ating mga Facebook page, no? Then doon sa mga Facebook page po natin, para uh, register po kayo Take Meal Philippines. Ah uh, si Sir Alvin po ang ating admin and uh, marami pong tutulong sa inyo para po makita nyo po yung mga signals na ibinibigay po ng ating mga IPs or ating mga uh, mentor, okay? So kumulana na po tayong tanong and uh, we will end this uh, very interesting ano po webinar no because of the uh, live trading so next month ganun din po lahat ng kailangan umattend ay dapat nakapag-deposit ng no may live account po all right? so again this is just for educational purposes kayo po mismo ang nagte at wala po nag invite or gumagalaw ng inyong mga account okay so may intensive program din po tayo uh no actually ang grupo yan nila Pastor Chamand nila Sir Alvin and you can just communicate with them how to join yung intensive program po nila so uh in any case po na meron pa po kayong ayan po ang information so paki copy paste lang po copy and paste yung ang in, uh, in, naka-post dyan sa ating monitor ngayon Uh if you have questions uh, reach out to them po no it's a separate program po group po yan ng mga IB's na baka gusto po niyo mag-participate okay so again guys maraming salamat and uh, enjoy your weekend by the way before we end the webinar pastor may request uh for you to pray kaya po manalangin po tayo dakilan Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa mga knowledge na na-acquire na namin dalangin namin Panginoon ay bigyan mo kami ng wisdom kung paano kami magde-decide at paano kami gagamitin ang mga knowledge na to to our advantage para yung iba naming mga pangarap Panginoon ay ma-achieve din namin at maraming salamat sa opportunity na to ikaw ang may kalob nito Panginoon ikaw ang may-ari ng lahat ng bagay. Maraming salamat, Panginoon, sa opportunity na magamit namin ito. At nawa, Lord, ay patuloy mo kaming palakasin ang bawat isa sa amin, pagalingin sa aming mga sakit karamdaman, pakaingatan mo po kami at ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga pinagkukunan ng uh, income, Panginoon God, at nawa Lord ay makapagbigay kami ng higit pang kapurihan sa iyo sa lahat ng bagay na ginagawa namin. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, pagkakamali, at i-restore mo kami, Panginoon, ang aming kasiyahan ay unang-una makapagbigay sa iyo, Panginoon, ng papuri at pagsamba. Pagpalain mo nga po ang bawat isa, bigyan ng magandang uh, mahinding na pagtulog at gisingin mo kami muli bukas, Panginoon. May panibagong kalakasan nagmumula sa iyo at magampanan namin ang aming mga tungkulin sa aming mga mahal sa buhay para sa iyong kapurihan, Panginoon. Nagpapasalamat kami ito po ang aming papuri in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Thank you so much po. Lahat po ng mga gustong humingi ng uh, webinar recordings natin, please chat your email addresses sa chat box natin and we will send you one as long as meron po tayong verified account sa Tickmill. Okay? Again, please drop your email addresses sa atin chat box who would like, those who would like to request for our recordings. And uh, uh kung lang ka lahat po nang nakalagay sa inyong mga accounts or dito sa webinar ay tunay na pangalan, no real names po yan, Uh, ang account manager po natin or I might be contacting you or reaching out para po doon sa mga highest pointer natin doon sa ating game. So, this, uh, kung nakalagay po yung tunay niyong pangalan, ako po mismo mag-reach out sa inyo might be sa Facebook po. O kaya po sa email kung meron po kayong email address na nailagay at you are one of the top uh, ano po, highest points po natin o highest pointer natin sa ating uh, Question and answer portion. All right. So, again, thank you very much, Pastor Shem, for that wonderful webinar. And thank you very much, Po. And we really hope that uh, you register with Tickmill, stay with Tickmill, and enjoy with Tickmill. And have a good day, Po. And enjoy your weekend. Merry Christmas. Bye bye, Po. Bye bye, Po. Bye, po. Okay, Pastor Alvin. Pastor Shem, bye. Bye, everyone. Thank you. Bye.